Medyo matigas tong ano, yung nasa labas. Yung nasa loob na medyo matigas din kasi dry. What is up guys? Welcome back to another food trip video. Ako nga pala si Carl at sa episode na to, i-review na naman natin as requested ang Panadero Bake Shop. Guys, disclaimer muna, dito sponsored video. Hindi rin ako food expert, sana ako simpleng mamamayan. Nag-upload every week mga food reviews tsaka mga vlogs. Kaya kung gusto mo ng mga ganung uring content, mag-subscribe ka na. Ayun guys, ang gagawin natin ngayon, pupunta tayo dun sa bake shop nila and then we're gonna get the bread. Kung gusto nyo skip tong part kung saan binibili ko pa yung bread tsaka nagsasort out pa ako sa mga binili ko. May timestamp dyan sa baba guys, pwede nyo lang skip. Pero kung hindi kayo KJ, sumama na lang kayo sa akin. Ano? Sasama na lang kayo? Ha? Tara! Dito na tayo, banda sa Sandawa. So may branch pala dito ng Panadero sa unahan. Okay, doon tayo bibili. Muntik ko siyang na-miss. Kasi wala masyado akong nalalaman na Panadero. Pupunta pa sana ako sa may bangkeruhan. Buti nakita ko yung ano, parang logo niya. Nakalimutan ko na kasi yung itsura din ng logo niya. Then guys, dito na tayo. Malapit na ako nag-park. So ayun guys, nakabili na tayo. Ang init. Okay. Ayun, kakabili ko lang tapos super busy ng ano nila, bakery. Madami sana akong i-order, nilista ko pero tatlo lang yung available. Ayun guys, malapit na ako sa pinarkingan ko. See you there! Uy, hey guys! Kakadating ko lang. Dito na yung Yema Cake, Milky Cheese Donuts, then isang set ng hopya sibuyas dahon. I-unbox muna natin. Let's get it rolling, man. Ito yung box nila, okay? May mga design na parang pang celebration. Ganito lang kasimple. May tatak Panadero. Ito yung ano, yung cellophane. Okay, may tatak din na Panadero. Boom. So, ayan guys, ilalagay ko muna sila sa table. Sa plate pala. Dito yung plate. Ilalagay natin yung donuts. 3 hopya. Ang laki. Hindi, okay lang pala. Hindi pala masyado malaki. Then, ito na namang cake. Pero isa-slice ko pa. Lagay kita dyan para madami kayo. Yan. Kayo, lalagay ko lang kayo lahat. Yan. Medyo madami na tingnan guys. Para na tayong nagmumukbang. So ayan guys, titikman ko na. Unahin natin tong hopya sibuyas dahon. Yan. So meron siyang ano, may konting pagka-dark yung nasa taas niya. And then nahuhulog na yung skin niya. Para siyang ano, nag-change skin. Ubus na kagad. Ubusin ko na. So ang lasa niya para siyang ano, usual lang na hopya, medyo ano, nasa drier side siya, matamis siya, then sandy yung texture. Then medyo matigas tong ano, yung nasa labas. Pati yung nasa loob na medyo matigas din kasi dry. Kung may ma-improve man siguro, sana mas maano yung coating niya, mas manipis. Then mas masarap siguro to kung mas malambot and then hindi ganito ka-dry. Talagang makapal yung coating niya guys. Mas prefer ko talaga to kung paninipisan nila. Yun yung comment ko. Medyo makapal yung coating. Then, nasa loob, medyo kulang siya ng konting flavor. Yan lang. Ang rating ko dito, 3.8. Ito na namang donut. So ayan, nandito na yung donut. Ayan, napakapal ng ano, yung milk. Powder ba yan? Mataas siya. Tapos malambot. May powder siya sa labas. Ka-coat sa kanya. Nahuhulog na. Guys, dumadami na yung nahuhulog. Ay, kung ibalik yung iba. And guys, titikman ko na. Masarap, guys. Ubusin ko na lang. Ayan guys, ubos yung donut. Di ko makontrol yung sarili ko. So yung lasa niya, malambot na bread, tapos meron siyang cheese sa loob. Meron siyang pasabog sa loob. At the same time, yung nakakoat na powder, ano pala yun? Milk pala talaga yun. So, sarap siya kasi may pasabog. Giging interesting na yung lasa kasi nagmimix na yung milk tsaka cheese. Okay, so yeah, masarap siya para sa akin guys. Ang rating ko siguro sa bread na to, I'm gonna give it a 4. Kung ako yung pagagawin nito, mas masarap siguro to kung ano, dali lang ha, tatry kong i-imagine. Babite ko ulit. Parang mas masarap talaga to kapag mas crispy konti yung bread.
Ewan ko kung posible ba yun. Yung may konting crunch. Masyado na kasing malambot. Malambot na yung cheese. Tapos malambot pa yung bread. Siguro masarap yun kung nagko-contrast sila ng konti. Yung pagkagat mo ng bread, medyo may konting crunch. Tapos sasabog yung cheese sa loob. At saka kung may paraan para mag-stick talaga yung powder na to. Kasi ang nangyayari kasi kapag kumain ka nito, mahuhulog yung yung milk powder. Sayang. Yun yung ini-imagine ko, okay? So, yeah, para sa akin masarap to 4. Parang nauumay na ako, guys. Nakakaumay kasi kapag puro matamis. Ito na yung yema cake, okay? 2 layers lang siya. Then may yema sa taas, may yema sa gitna. Then may konting icing sa gilid. It's such a yummy-ish cake. Kakagatin ko na! Nasusikip siya ang ngipin ko. Kapal ng yema. Ang lasa niya, super lambot yung cake niya. Tapos, medyo nagiging pasabog din yung yema sa gitna. Sadali lang guys, tikman ko ulit. Parang iba kasi yung yema. Meron din pala siyang parang cheese. Oh, ayun pala. May cheese pala sa gilid, guys. Sasabi ko lang siguro, para kasing hindi masyadong yema yung yema niya. May certain scent kasi yung yema, tapos parang hindi niya masyadong nakuha. Masarap siguro to if my mouth had a bit of something to chew on. English ako, guys, kasi hindi ko na kaya yung Tagalog yun. Siguro kung hindi ganito kalambot yung cake, mas masarap siguro to. Yung may pagka makunat siya. Yun na yung comment ko, medyo hindi siya masyadong yema. Yung cake, masyado siyang malambot. Gusto ko pa rin siya, okay? Yun lang yung preference ko kung may gusto akong baguhin. Kakagatin ko ulit. Kalat to. Oh, ang lambot niya, guys. Durog na talaga siya lahat. Di siya nakaka-hold. So, ang rating ko para dito sa yema, parang siguro mga 3.9. So, ayun na, guys. Natikman na natin yung tatlo. Kung irarank ko siguro sila, una tong donut, then yung yema, then yung hopia. Ayun, guys. Ito yung video na to. Owe me 1 like. Comment ko sa baba kung may i-recommend kayong ibang restaurant na gagawa natin ng review in the future. Maraming salamat sa panonood. See you on the next one. Shoutout nga pala kay Architect Ryan Abella. Pasensya na kayo, sir. Ngayon ko lang talaga kayo na shoutout. Gulo kasi ng buhay ko. Shoutout din ulit kay Jet Napitan Avergonzado. So dati guys, nagpa-shoutout si Jet. Nagpa-shoutout nga pala siya. Tapos, ayun, sinat-up ko siya pero hindi niya nasubaybay yung video. Hindi niya napansin na sinat-up ko na pala siya. Tapos ngayon, nagko-comment na naman siya na magpapa-shoutout na naman daw siya. So ayun, Jet, shoutout sa'yo, Jet Napitan Avergonzado. Bye!